Money, sabi. Marami pa. Jay, may nakong call na, Jay. Punta ka ng duwa. Burn out? Huwag ka na, yun ang sa eskwelahan. Hindi mo nag-burn sa eskwelahan. Burn out nga, Jay. Kung yan yan, oh. Napaulit ko sa'yo. Lagang ka. Ano? Maglakaw na yung pagsaday ng sapatos, Nick. Ako lang, hindi ko. Ano ba? Pito? Maglakaw daw. School bala. Utang nga yun. Barang wala pala hindi ka nga doon sa Jamaica din. Para na pa, nag-love kami. Medyo ko kami. Galing pa na ito ba? Lapong pa siya na... Ay, naman eh. Kawan, sa ano, tapos. Sabad ka. Ay! Ulo, dolar, no? No? Kasi, dawat din ang ano, gawin natin. Matawag ko sulit niya sulat. Yan, garo matang yan yung suwal magamit yun. Araw ko na yung so, kurente. Dali mo itong sulat na tayo. Kasi yung friend, ako yung friend. Oo. Kailangan yung baka. Wala ka din? Alam. Ano, $1,000 million for matadak ka! Sabi mo kami, sabi, ilang bata. Ilang ba? Ilang wala ko. Kapatid, sabi. Hindi ka na nakarma. Wala tayo. Sabi ko pa naman. Bakit ba? Hindi, abot ka din. Sige, makapalit ko na. Lapod.
No, barang sa pili, ano nito, iiste, no, ginibunin daw, mora kung kasi mo yun.
Oo, okay sa trip. Okay lang ka dyan. No. Bakit dati na dati? Dati na si Jay. Jay, bakit si Ito lang buhat din. Ay, puti ka! Naro. Dati na nagagano. Pag-review. Uy!
Ba? Yes, mo ba saan? Okay. Go. Yeah. Yeah. Hindi mo gagawin. Mo dito. Tulong ako. Subukan dito sa Pinakal. Ito. Match. Para kayo. Dahil hindi na ba? Ganun lang. May 21 na! Wala akong naibanin mo. Wala na jawab. Niluto pa gano'n. Perang waffle. Perang waffle. Laro. Hindi ko kami sige pinalati palamig. Ito nga sa kami na to. Ano sabi kaya? Ito na palamig. Bakit ba? Ano sige? Tapos ito to pinaulo ko. Siguro, lagi tayo dito, no? No. No, lagi tayo dito sa ano, eh. Matulungan tayo. Baka ba naman, kung pagkain kay sale. Hindi ba tayo magpaasa na lagi sa tapos, di ba, nagpapagpapagpapag yung pagkabutlo, no? Hey! What? What? Kapi ko, no? Ano? Ako kasi, hindi na mag-serve na sila. Kung layup na yung kaya natapos. Uy, what is this? What is this? What is this? What is Nai-intercom ka na. this? What is this? What is this? Oh. Mga nagkakaroon video. Hey, ito pa. Bakit baka muna ka niya mag internet. Wait, tapos naman eh. Mawala iyan na ano, o save pa, season 2. Mawala. Ay, sarap ang ulan. Ah! While, wait for that. Pituloy ko na. Turn, my turn. Okay man. Hindi pa makakapis ko. Buha ka niya ng buhay. Ayun ka. Okay na. Bumang okay. Ba, kasi ang pangalan ko, bawal ko ang baboy. Malabag na nga yun ka. Basta. Hindi mo bakal-bakal mo na eh. Oo. Papa! Bakit ka sabi ko sa iyo?
Sama-sama kayo. Pinapangarap na natin mga ay siya. Ikaw, ako ulit ako. Hindi mo, pag-design na ba doon? Anong install? Pero mas power pa sa akin. Hindi mo na. Ano yung Steven, anong nilito ko? Sila. Hindi ko rin. Hindi lang ako kapal. Ano ang oras ko? Nilalagay ko pera pa. Physical. Lower down. Wala, kaya ko lumurang. Ako? Sumay ano? Pinay dito. Hinihintay ako kaya Typical. nagpalit, tikilaw. Hinihintay kay Master. Kaya ako kanina gold, silver, gold. Maganda ako mag-rock mo. Trade shot. Ayaw. Mili ka na. Ano ko mo? Ako mapasok ko na. Ako mapasok na. Ay, napa pa. Wala ka? Ay, ba? Sanay man ako sa apps. Tutik naman kalaban ko ni. Sila po. Nalilipid sila, no? Sa payuran ka? Wala man na apps. Iba ko apps. Kaya mag-aakso. May apps. Kaya mag-aakso. Sige, nagbaba. Asahan ka po dyan? Ano sa kapit? Ano mo dito dyan? Sige mo kung sige. Yun. Putik na nakababa na naman. Dito. Ano ba? Hindi ka na magbiro. Tao, tama na kayo. Pinuputak ko dito. Kailangan natin ng space. Walit mo dako. Late? Dekan. Inareklik. Anya. Sabi na mapagkauro ka magurong. Nagkakaroon na lang ako. Libre. Walang lang nila. At abot na ka po. Ako naman pag nagadan ka. Duwa nga nito. Baba na. Oh.
ka man sa taas, ang mga mo. Yun na! Oh! Hindi. Pag nakakasama. Mama! Oh! Ada ako no pati magba ko magba mo. Bisyo, kapal! Ano man? Hindi mo, kapag sabihin mo kapal. Ano man? Mahalik mo na. Mapagod na sinag-interi. Mapagod na. Pero mas makapit na. Ang galing na ito. Wala mga talaga, no? Nailang kiki. Ano, nangalan si Bill pa, pero okay. Gagawin yung jackpot, pa. Hindi mo nangula. Dahil yung location, itong yung ko. Wapol daw, wapol! Wapol daw! Ren, nice try ka pala na, Ren. Sige na! Sige na po. Ikaw mo, ano, ano ka rin? Sabay ah. Sabay. Sabay. Saya nagadan. Ako po. Ayaw, takaw.
Ay, daw ako pa na. Puti ka Walang na mo? Hindi ako pala dito. Ay, Gusto ko buhay mo, mawala ka na ka. Mga matita. Basta nga, baraka. Basta mo daw na kutsilyo din o. Ito ka. Multi-case. Ang kaniyo, no? Ang kaniyo ba din, no? Ano boy? Ang kaniyo. Hunya mo na ko. Sama daw, kasi kulit rin natin. Ako mo man nakagtugar, Bear. Kasi na, Sabi mo, bakal ka rin dito. Huwag na tayo. Ayun, may tingin ako pati papalit na nga sa pagkain. Sa mula na yan sa luwas niya. Ayaw, kasi mo. Iwasan mo kayo. Iwasan mo buo kayo. Pero kung kayo, Oh, kagat nga. Dalawa. Revenge plus kill. Asa na? Headshot 3. Piso, piso, piso. Pangit. yun. Tapos na sa mission mo. Yun. Unang 55 ang takbo. Tawan mo nung bayan ko, no? Nalaka. Huwag isinik. Sinik. Buhat ang kape. Ay, hindi ka makan na ba din eh. Bakit ba? Hindi na ba kayo? Hello. Terino. Tata kayo, dua pa. Ito ka lang ito. Yan. Kulit. Yan ang pila. Ay kalaban. Kuya na pila kulit. Pula. Pas brown. Hindi ka na kayo araw. Ito mo ko ba? Tuloy na sinagagadanan nito. Ako manan. Biro yan. Lamon mo. O baka pinag-video.
Puro dog na ako naging Sino? Yung ano po, yung mga yung Sige na, lawin na. Lawin. Hindi ka mahilig. Mga ano siya roon. tama yun. May galaw ka. Ang ano nga yung tutugig ka nga. Ito, waiting. Uy, waiting, waiting ito yun. Ayan, ang parang pala. Kuman, galing ka, hindi ko masarap. So ano, Yun. Uy, ano, hindi ko man, grabe. Para makita, ano ito, yung pagkagana. sila mo mga sugat na nakakawalin. Hindi sila ba ako? Sinabi ko lang. Kami kung wala ba mo, sila hindi mo masarap. Ito nga mo ito, papangadin mo. Kaya ako nagagalit sa brain. Makasarap ako mo sa kayo. Saka din. Ang mga nakakaro pa rin. Ang may ulit ko pala ako. Sabi na yung ulit ko pala. Kaskin si Baranda. Ate ka mo. Ber, pero mo ang kumain. Sabi na agad pa ko dito. Puta ko ba? Kasi ba para ano din na pero para ano din daw para bayam. Ay. Puro ka. Ay, medyo ito. Eh, kasi wag ko pala, hindi na sila ako kahit pa, yung mga sila, ayun na sila. Abang kita de. Tawag mo ko na yun, ikaw mo. Malon, yun mo lang na ko eh.
Una, naihiling nga sila lahat. Muna, oh, sakto lang si Alvino Magbayda na siya na may susunod. Ayun. One, two na, Tor. Ganun mo ako. Dami. Hindi na kailangan siya. Mga anak ba ako na? Sige, sige. Sige na. Ano na nila? Ano man yung mag-sirene? Musika? Bakit ang kanya kaya matubang
mga hayop. Yung siya, sa heaven. Ano? Hindi mo naman kaya. Sarap naman siya ng pagkira. At wala naman siya ng pagkira. Sunod, hindi mo ako kalaban. Yung mapil ko sinigo, ilang pinag-measure, ito ah. Oo, garang kita. Ano, hirap na din. Alam mo, pag ginabot mo yung time mo ng pag-ibig, okay, Sige, no, practice muna, no, practice muna DJ. wala ginagawa na naman. Iyo, bumaba ka na, Jay. Hirap mo, hirap sumpah. Ora kung daw ano sa street na wala ka na. Kayo pa. Siyempre ngayon kami natin pa. Ano sabi mo? Ito na.
Ano, may laman. Isip yung ano, 43. Dito na ako. Correct na. Tingnan ko doon na yun. Yan na. Pero hindi ka natulog. Basta madli yung sumunod ko. Open na. Ay, kung mahal yan, open na sabi. Open na. Yung nabayad mo, tinig baka mo bitis ko. Alas kayo, mag-statement. Dito taon. Dito na nga, para sa row. Ayaw. Bawal yun. Apat daw, apat. Ganuan o apat ka. Ate niya maganda ako. Oo, mga apat malang. Magplan mo ba ako? Ibang plan, ibang plan. Ganun sa mo?
Oh, wala. Oh, wala na talo. Minimum. Bakit? Ano din sa Pero, ako. Ako man sa namin. Ano? Bye. Yaw. Minimon. Minimon. Kaya, siguro na, Oh, tapos, turusan na mga suwa, turong sila. Oo. Ganap. Alam to, pakawalan pa ng mga pagkakiro, tapos mga tulong pa ng tapos po, ang maglulungon, tapos to, ang gano'n na, ay naman na, ay naman Wala. iyo para sa inyo. Oy! Minimon. Yan naman eh. Minimon. Long minimon. Tanga ka talaga na yun. Parehas. Ano? Ano? ito is magabo. Buko pa ba eh? Ernest? Hindi mo na. Ano eh. Natakpan eh. Hello. Uy, pero lalo na yung sabi na yun. Pamumul. Face ba? Ay, kumbaga ka nga ba? Eh, Ano yan? galing Yun. Uy, babe! Utawan sila! Ay, ito! Wala na, Jane. Dali daw. Daro ko
naman nga sarap. Kaya nag-ready na. May kapat pa kaya na yung Tagal mo. Hindi mo yung sige o. Sana yun. Tulong na kasi ba? Balik pa, tanga. Ngunit na natin o! Dapat karap ka nga mo. Sa muyo, sino mo yan? Nakaraot kami, hindi dumado, hindi ba ako makaraot sa iyo? Onyo! Po! Limon! May limon! Ano nga rin yun? May limon! Minumi mo Onyo! Po! Onyo! Baba na tayo nyo! 14 wins! 15 loss! Opo to! Uy, ako si Ronsta? Sino yung napapaganda? Yung napakalo ko? Sino ito lang? Hindi na tayo. Nawala ko na. Imunyo kang hayop ba? Kaya mo ah? Sayaw na kami. Sayaw na kami. Basta yan na yung ba? Gagago, ganyan. Ang daw ko sa tigagan sa Pabalitan tanga sila.
Monday! Guys, Nick, utang kita nagpupuan, Nick. Away natin ginawa, kaya na Nick. Mga tayo. Kaya nila kung mabubuan. Bangers! Uy! Puta mo lahat pang matira yun! Yan na din, no? Nakarar siya nga ito, no? Hindi yung bangers. Enjoy. Sa ngayon, namatay pero nabuhay. Huwag kang kumasin ka ako. Paano yan? Mali. Utang bawas nyo yun. Ala, sulo-sugo ko! Ganyan ba yun yan? Wala kang nakakarap mo. Iulog na kita. Sabi na. Kaya store, nagwala na. Uy, ako, may skalaba. Ako, may skalaba nito. Oh, Ano wali ko? Wali din lang ako. Magbabang dito sa pagkulit. hold. Hold, position. Diyan talagang tibay. Your turn. Putang ina mo. Hold, bawas. Yan o. Hold. Yung dyan sa kayo. Pinasikulan siya sa mga so, tama ba? Putang mo, huwag na yung concept na ito. Putang ayos na nagkirap pa mo. Sa break! Rage, pakuwatin. Yan dyan. Ay, nay. Break. Alam mo, Slide. yan ka sana.
Oo, mali na ako. Gamitin lang gamitin mo. Ay, punta mo. Mataw ka. Eh, hindi mo. Nagtap mo na daw. Unang ka. Oh, dahil na. Ito niya ang dalipot kong ayok lang sa iyo. Yung kasabi. Tuloy niya. Yan. Ay, di. Stop! Parang. Hindi mo na i-selfie ka ha? Sa baba na eh. Ay, dong. Oo, okay. Ano na nagpawala? Hindi. Makawati yan. Magtulo ka din. Tulo ka. Apat ka Diyos. Si Jimbe. Kapinakaw dyan. Lao. Matulog ko siya. Matulog. Pilot ako buka. Dua. Tuloy din. Uy! Buwan! Walang... Walang pinto na ayaw. Ayaw! Boss, pagtag mo bong malimbo, nagbabawal. Bangers, Ako! Boss naan! Daw dyan umuwi ito nga yun. O ka dyan?
Down yan. Alam niya, ano sa between mga water daw. Hindi tanong. Kung tayo, Gilid, yan. Sabog. May pila din. At ano, picture ko yung salita ka. Ang hayop pa. Ubus na yan! Bridge! Bridge! And bridge! Basta bridge! Sa bridge! Ubus na yan! Gat na. Kayo! Yan ang tinato! May pangkasdate. Ano kayo? Oh! Bulkan! Kamusta ka? Balo! Uminta na ako balo. Yung gawa rin. Ako hindi na nga. Wala alam mo. Hindi ka makakuwala. Katalo. Bakit sa ako? Uy! Ano na ito? Malok sa mga kasoy? Nag-break out. Mga special na ano? Yung kasi matibay. Wala kasi
Ulo. Ulo na ulit. Mami. Guys,
Hindi na ah, wala. Ako kayo, kasi bago. Ate niya, pagtuturo ka rin ako doon. Ako wala. Ay, Lourdes! Ang viewers is yun. Mga tula. Wala. Sige. Yan, mo ano nga. Yung tata. Wala. Bukan nito lang. Ang masarap. Hello! Wala. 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 Pati matibay na. Ano ba sila dinong? Ayaw mo ba kasi ako sila? Ang sabi ko, isda. Una kayo sa Buko, likod! sila kuya to, sa likod. Sinaksak ko na nga ni para sa inyo. Balikin ko na ng buhay mo. O kaya mo ba ano kung sino sila yun? Tignan ko na ng kulay. Sarap na sana. Oo, nasabi. Uy! Hindi naman siya nakadun. Bom! Tawatin! Ganun nga, isa nga. Water. Exercise. Hindi ko. Greeting ka mo, sakaling mabubuhay kayo. Oo, naglumiba naman yun. Tracy na kalaban. Nalagad lang ng panahon. Man, banking mo, baby. Brian! Kumawa na ako kayo sa iyo. Oh, yan na, Chris! Bumalik sa kanya na yan. Biskila ka dyan. Oh, alam si... Disi! Oh, tulong! Balik na ako. Una manali. Saklan, saklan. Medyo? Baka na akong tanga kung bado. Ito ang magdidig ko.
order ba? Ano kita? Ano kita? Kung saan nag-gift ka lang, narapap. Buko kayo. Tama na. Yan na natin na. Oo, biwan. Eh, mo Hindi na wala dito. Tama na, ano? Diffuse mo kayo. Ang ganda naman ka mga ano ko. Ang kulang sa contract. Eh, punta ko na tuwa niya. Eh, ano kayo pala? Ano lang? Hindi, man. Tunay ko ako. Uy! Ay, ano ko tawag ka? Ano na? Ano mo tawag? What? Okay. Eh, duman ba ito na ito? Daw. Bakit hindi mo siya na-write na ano? Kaya. Ito ginagawa ko kung dapat meron din ito. Yung ano, cellphone. Ano nagagandaan mo? One lang. Hindi, Manila. Kaya nga daw kung ano, umalis ko mo. Kaya nabenta ko siya. Kaya daw sa yung ano. Kaya daw sa yung ito ko daw bilhin. Babayad yan ang sana. Lagyan mo baga.
Tawag na lang sa kanya. Ay, natin mo. Ay, ano ba yun ang pagkira? Hindi ko na. Wala ba? Oo, yan po din mo. Yan po. Okay.
Wah, ini na kaya? Wala. Wala na. Ah, wala ko yan, wala ba? Kaya, padaan na ba kayo? Ano ba ba ang daan niyo? Your level. Ay, pinalaman ako ngayon mo. Kukuha. Ito pa. Uy, pati na dito. Eh, may ka na. Mga sunod mo, kung meron ba, binakanuwi, narinig mo rin ba? Nag-promote mo rin, sa drogada. Ako din naman pala ang makakasya bakit kami kung bayani? Bayani, Dukre. Ano ka dyan? Out na sa 3, open man.
Nagkaroon dati. Oo. At talagang dati. Ang cellphone ka na lang, hindi mo alam. Yung pa, next ko. Babalik ng hirap. Ang hirap. Kung kanain mo na nga yun, utang na hindi pa daw sila. Utang ado talaga. Ako, asal na yun. Sabi nilo na lang na
Pagkakawag na naman ay, wala mo mga, ako ko na. Tama lang, mga mundo na. Utang na ay, pala ba, mga ano na ay, putang na, mga apo na. Wala po. Puta na siya, eh. At pera na rin. Ano gamit ka? Tunay na ba lagi?
Kaya bakit hindi kami nababawasan? Una na kami pa ulit. Ilang tindang power? Anong power nito? Bakit naman ng sword? Eh, mabali pa ako. Bakit ka? Hindi na dito muna. Hindi na dito muna. Oo, kaya na. Kaya na. Ah? Hindi ko sila.
Ah, nakaisin mo ba tayo? Bawat ginamit ko ba yun? Denmark. Yo. Ano lalaki? Ano, babae? Ako. Ano ba ga? Yan ang umuwi na 50.
Sino mo? Hey, ikaw, kita, buwag sino? Ano ka? Ako malo kayo. Ano ka dyan? Patay! Kakuan! Nakulukunan! Mapabukudan siya. Hey, Manon! Oh, ganda na ito! Hey, ganda.
Hindi ko pa nakalap sa mga hindi na pa. Abay ka John, si Susan na John. Ay si Papa mo. John, abay ka John, si Susan. May number ka ba? Oo, mo naman sa phase 1 mo. Yan, mag-aklog, buwan ako na pupunta. Paano mo? Yung app. Yung mo ka mag-nakaon mo ba? Buwa man mo na. Yung kaya mo, natisis mo nga. Yung masato, pagbaga. Wala ka na generate. May diferensya sa pero kung tayo may ano ka mo, may this is Andrea. Internet na Kamundo ka? Iyo mo ganun ko sa atin. Libre iya mo, may bayad na. Pero mo sa isa. Wala yun ito one-one. May group ka na ba? Yun mo ko na yun. Yung duwa, parang station, pero ako din mo ako. Tapos, pagkasunod nito, yung press ko, hindi sabi na rin ko na. Oo, pero tapos ka ito. Lima ka oras na,
May makakawang kami. Wala. Ano yan? Hindi naman ang favorite mo. Ano yung abot ang potential na yung problema sa mga lipasan nila. Wala sa kanila. Minus daon yun. Wala. Bago may espada. Mga bandang alaon na pala, mga alaon na ako. Pero kinunyan mo na sa ano? Diyos! Globe up. Ako, Sabi ng text na may magiging may mga Sir, binatik ng mali. Pero pinapin na ano? Sa loob na ng ito ka lang Ay, kuya, may ano din na, may gusto mo makawalan ng 80. Makapusan? Ano sila? Mura ko na ano nito eh. Ano, ano yung pinagamit kong order mo sa yan mo ini? VIP. Okay. Wala ko parang siya rin mo yun. Ay, bugalang ka, huwag ko daw yung yan yung Pero kung meron mo lang 2003. Pero ano, May bayad ang ano, so telepono baga, may bayad. Dati, libre na na katapos dagang 2 years. Madali ko na makasunay. May bayad na. Sabi agang iba, meron ka sa ano, account. Parang hindi naman. Oh, di ko naman. Pero ako naman sa ulo ko niya. Hindi mo yan, kaya ano? Dahil mag-benefit ka rin, malaki ko malilibre ka lang na malilibre ka lang na VIP na. Pero, so, ano, Kung kaya kung minagit na I-glitch ko kayo sa pinalitan kami ng hotel. Na nakakagyan ko mga kami ako sa dati. Ito ko lang ako mag-alak. Bakit kapag natin. Pinalitan na. Ayun lang ang kasi kasi. Ikaw mo medyo mas sumbi pag ano dito yung Ano naman niya, kung sabi ko, 2 years ko niya, tapos na-apply pa yan. Dapat niya, kaya pagkulang napagkakaroon na kaya naman mina. ano, kasi Dahil niya sa kapipera. Ano kaya, na, nagkaroon ng mga kontrata. Nakatulad niya. Hindi kinamit niya. Kasi mo tayo sa kula. Pero niya, pagkakaroon niya, kaya sa antina. Bukod daw sa ano, saan yan? Ano? Sa mga taga-dumasyan. Tama ka ba nagkakaroon? Pinig ko po pala. Ang iba na rin, tapos si Kuduman. Kaya tigpapakala ang lugar ito. Basta lokong nito. Ano yun? More gonna pay. Medyo na. Para, Ano? wala ka mo sa na. Store mo, wala ka mo. Walang di siya kapitino. So, ako sa 50. Ano? Kaya kami kumutan sa bahay. 50. Matalo. Hindi, 50 na. Kaya kami sa mga. Bigyan na din mo, kami mo, ginano. Media. Portal yung magamit dyan sa first aid. At inuda. Siga. Siga lang. Ang ito.
Hindi ko magiging ano, hindi ko may tuma. Ito, kaya po kaya nuso. Ito itong group, ano? Wala na raso. Ito, Sina, ano? Ano ito? Sina, dapat sa iyo dito. Dapat marami dito. Kaya nakakalimutin naman. Tawag, ano ko nung sinakaba ka na. Hindi ko to sigaw. Hindi ito mo yata. Hindi ko tayo nga nakalibig na sabi baka ayun. Report connection yan. Nawala kaya. Second connection yan. Pero daw ako sinasabi na sinabitan mo kulata. Sinabitan mo ba? Kung ano dati, ang ginawa ko, sabi dito ang paka niya sa may buwan pa sa may parang ganyan. Nine sa weekend, kita pa mo pa magka-weekend natin ang buka. sana, tapos ay, wala mga live na mga jackpot. Yan na, balik sa si Issue lang lang yan. Pero kung may available silang solution, marami sila na okay na, may mati. Wala ka. Ito nila ba yan balik na kayo mo? Hindi ka nga pwede. Problema, kung magkikita, masabi, ano nga yung account number? Hindi na po tapos. Pero ano nga ba ito? Baka na yun. Hindi ka Ano doon yung mapupak pa? Salida. Organisan! Ako ganda. Alas 9 dah. Tapos niya punya. Ulit ka telepon niya. Oh, baka gusto mangyari yun yan. Ayaw alas 9. Yan ba? Wala. Wow, you! Dahil ko na kumakalaan, yung English yung nasa lahat. Ano list pa?
Madali, huwag na po yung ay kung ano, pagsakan. Magkano dito kay GK? Ano, 50? Kalendin pero, Sabi ka sa mga 50. Ay, 150. Yung may ko, Ben? 150. Sabi ko, dito. Okay, sabi nga rin, bako ka nga rin, subaba mo ba? Ang ganda ka. Sabi ni Ben, sabi ko, Ben, subaba ka rin ako. Sabi ko, pera. Subaba mo lang. busog sila dyan. Malinda mo ano? Ano pwede? Ha? Dapat kung ano, Hindi ka ng ano? Yun! Ulit yung giray, ano may po? Bakal po, ano? Bakal do, mag-aaya pala. Dapat sa atin. Ano ba ba? Dapat meron siya sa ano mo, kung bakit ka gusto mo? Sabi mo kung sino ba? Oo, yung sabay. Ako ba ko managdala ito? 71 days, yun naman po, ano, 1 to 3. Mula ano lang. Ang tanong doktor eh. Ewan ako isip. Kaya naman. Okay. Wala, hindi. Ayun, siguro. Ano kita siyan? Tama na siyan. Ano mo lang kan siyan? Pwede yung ano?
ano sa dorang match. Bago. Silver pack. Manit mo sila ika? Ha? Ano? Saan? Tapos ko na mag-ano? Pag-isukay ko kasi. Naligis ka tapos ano? Hindi, mas isip ko sa Ayan eh. Ako yung kabili ko kasi. Pinakal ko sa iyo. Ayun, may isang talikip at ano. Ano ka pala? Malipat ako? Ito noon tayo. Day mo! Ako. Day mo ko na rin. Malipat ako. Wow, see? Ito din ako fish ko eh. Ito ko mabago. Kaya naman. Tapos na sa mga mo, ha? Tapos na naman kayo pa rin. Dahil updated. Yun na sabi. Ako po kapi ko. Wow, wow, yan.
Pagkaroon. Oh, ay, ang pagdao. Bakit na? Kaya para piling sa negation mo sa ano. Mura, maganda naman. This one. Big. Makablend ka na? Nakuha yung pinto ko. Magkano mo ito si James? Bawal ka naman yun. Ay, Yung kubalik. ano, ito sticos. Tayo, sama. Are. Are. Uy. Uy, are. Are. Ito ka kalaman? Kaya, Sige yung ito. Makakali mo ito. are, ayan. Are, ayan. Are, yan. Pinig. Sa baba. Are. Anjay. Uy, ay. Yung ito sticos mo ko nun. Ulit. Ay, ano taon? Ikaw ka na, Dre. Mati niya ayos ka. Di ba? Give up ko na siya. Yung piso ko, Dre. Balot ako. Uy! Ano ka pala sa inyo? Dapat mo, bakit dapat? Di. Balik Manila, ikaw. Salamat ka ang Uli. Hindi na naman sa buhay nila. Pagkadabog sa kadahan. Kaya kulit yan. Dati, ano ko lang, Uy, okay. 35. Ito. Ito lang. Ito lang. Magkakanda ka? Ay, sir. Sir, na. Sabot, ito. Ikaw, Canada. Inay ko. Okay, inay ko.
Naka. Salamat, Ayapi. Walgin, ay walgin. Ayos ka. Pan. Ikaw naman nakaranas nito. Woo! Wow. Wow. Kill in any mode, say 3 times. Really, let's use that all. Kaya dapat sa kanan, mamaya na nagkabara sa labas na tayo sa kanan. Uy, ito ka. Ako pala yun yung nag-vlog na pag may nasa pababaw nito. Guys, pili ako yung kapag. Uy, dinang ko. Bam! Bumo pa. Ba? Dahil tuloy na. Ah, Ako pag wala nga din. Gara. habang-haba. Aba, go here. Aba, guys. Baba na dyan. Ah, Wala na raw din yung Oh! Patiklir, hindi man patiklir. ano din pa kayo? Ayan, taas. Next. Ano ba to? Kasi ikaw ka mo balik ka. Hindi ka. Nakaalat na ikaw. Saan nga lang pa? Ikaw lang. Kulik din. Hindi din ang magkari. Paano may wason?
guys. Yan, paano makakalawa? Ilang minutes na guys. Ano ba na po ah? Ako yan ay nakanak. Idol mo ako. Ako yan ay nakanak. Ako malita. Tingnan ko. Kapag kaamag. Ay, ano ko itong ano ay identification. Ako magaling. Buwan ko apil ko. Pero kung pinagba ko lace ako, Idol mo na. lace ko, Nice ako. Ay, kailangan ka mag-iis. Kaya pag mag-iis ka. tinubos ko. Dapat nakala mo na sila. Yan. Yan, nagbibigay ka. Mapipito naman ako sa inyo. Diba mo kami kasi mag-iis. Tama na. Ano ba? Hindi ko sa inyo word ko mo. Atras. Idol mo na. So, why peso delay? Kahit simple. Hi, guys. Kasiyahan. Don't forget, announce ka muna kay Walang natrasan. Idol mo na kay Idol mo na kay Iyo, sabi mo kay Pag ako video. Kasuba mo. Yan, nakalipat ko. Yan ang nagpapag-permit. Ako na ito nag-permit. Sino ko ito din? Diba? Fine. Fine. Ginawa ito. Mas naman ito. Gusto ko itang makalaskit. Oh, the skill! Talaga yan! Ikunin mo na naman talaga kasi basta mo Bago. basta mo idol na naman ako nga eh. Nakuha mo na yan. Yan na nakuha. Di ba may robot? Ay, sabi ka. Ay, may nakuha. Ay, Ay, yamalit ka nga. sabi di na naman ko siya. Baka, Ano ka ba ano? baka. Your skill ka DJ, para sa inyo na ito. Ano sa inyo DJ? Baka, Ay, yung pawis. idol mo talaga yun. Ito kasi pa, bago nag-iinis na ko. Para matram dyan. Diba yun akong mahal? It's naman eh. Ay, dito ka mo dyan. Sa pares, hindi ka mo nabubog. Wala ka na kami. Sa pares. Wow, okay, ganito na idol. Tara, tayo sila, bunda ka. Saan? Ano, tuwa ko. Napilat ako na ito. Tara, ako daw. Diba, tayo mong ganda, basta nakito. Ay, pal. Ay, supo already. Ay, Nakatawa na dyan. bakit? Tuwalit ka nung ganito. Wala na. Nada, ano nga pag tuwalit thinking? Bam! Bam! Ay, sigado mo sa mga ito.
Paano? Karin. Jay. Karin Jay, yan. Jay? Karin Jay. Jay. Karin po Jay. Ay, nakakalim ko rin. Karin po Jay. Jay. Nagabawal ang buto. Dito na po ba sa... Si Idol. Kami kami Idol. Kami panwanente. Kamay dong. Dito na ako. Juice! Sila na bubo. Bubo ka. Small, small, Bubo. small, Bubo. small, small, small. Bubo ka. Bubo ka. Ayaw mo sabi niya, Ay, kami mo tayo sa kanya. Sabi mo na kayo kanino. Paano maliit? Paano maliit? Paano? Basta lang pag-play. Na kami. Buhay kung parang buhay sa kamay. Wala sa lawan. Ganong buhay yung talya yan, yung buhay na talya yan.
Kaya, nice one. Sige na, wala ka dito. Dumating na daw pa ang mga dalawa. Yung dumating. Eh, pag niluto ko, tawagan ko na daw yung nasa iya. Pero sabi ko sa inyo, kahit kung makapagpapagpapag. Salamat. Hindi mo niragan. Ako, son. Bati, kung di ka naman. Hoy! Nag-i-style siya, Hindi eh. ako magpabuhat. Hindi. Nag-i-style siya, eh. Kapalit din. Nakita pa. Ano? Ito ako ay po. Ay, tuloy mo na naman ako tatapon mo next ako. Bago. Ay, ano na ka tayo ngayon? Ay, Kasi nga ako nang bubuluhan. Buwan. Nakabuhat ng sinabi sa kuya. Katulog, katulog. Yung sunod ko, pwede siya sinigla. O pala, o bumalik sa nila. Alam mo, Jay? Pupula-pula. Oo, sabi ka, nag-book ka lang. Yan ako na ng video. Pero nalalali, eh, na ano na, si Efra, nag-all cover, ano, hindi rin na, Alfred.
Tigilin niya po. Pilo! Ano yan, pilo? Siyempre, di pa mo nag-uugutin ng mga pagtatao. Gusto mo pag-ikoy. Panood pa. Medyo niya lang ako kamay dito sa niya ngayon. Pinapilay. Paano man ito kaya? Sabi ko din sa isip ko. O, galing paano man ito kaya? Nataw na mag-duplicate. Gamon mo. Wala ko na punta ka. Gamon mo ako, ha? Uy! Obo! Uy, nasa city di boy! Pistol! Pistol! Hello! Kainin naman! Kaskil! Kainin na, nasave! Save! Saan? Alin sa'yo? Anak namin anak? Aray, ako. Anak namin gusto? Ako sa Marcel. Ano ito? Ano? Permanente? Mama, wala man pistol. Pistol. Ulit, ano, kainin na lang save. Ako ba yung pag-ibig mo? Yung malagad permanent. Wow. Pangkilansin mo ako. Sa taas. Ano ba dito? Kasi, baka sa boy. Nagpali ka, Dre? Nakuplaki mo ba? Sa Karakilan. Paano yan nagarurubot?
Okay, good start. Do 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 do. Gusto ko para sa iyo. Naganda. Lo, puti na ano na yun mo. Puro na. Puti na nga siya. Uy! Uy! Oh, nagiging pa ako! Daya? Daya ka mo? May daya ka? Ano ito? Sa irin mo sa laboy. Oh, bukan ano? Balik ka. Kapi ko muna. Oo. Kadan. Nakapul pag-ipay para ko lang din. Oh, buti ano mo, hindi ko yan. Okay, so. Uli na ko ba din, din. Yan na ba kayo sa dua? Ito ba yung
ang bara. Oh, Andre. Dara mo na. Tapos pinag-explain. Ito mo. Pati tulong ka. Oo! Ano yung binibigyan? Amo ah? Pinagsuon. Amo ah? Uy, wala sa likod. Mas kinakutin natin ko na ganito. Ilan na ako ang nabit sa ano. Sabon. Mura ko na siya. Uy! Kayo baba na din. Kaya daw,
Ang dami pa mo ba? Ren, kami tayo sa iyo kapag ko. Ano ba? Masante. Ano makuha mo? O, tapos makatapos ka. Makatapos ka. Namin kasi yan. Hindi po gusto. Tapos natin na. Tulog-tulog yun. Pagdag. Yan. Ang rin ako. Ano mo, George? Yun, okay? Paano? Kasi yung sabi na, oh, nasawa. Ang naman. Pwede.
Balikan na na ito. Saan? Pero pa rin. Sinundan ako. Saan nakuha? Sitak na lang. Wala, sulong.
Sabi ko yung mention na. Iba na. Ito ba ba ito? Parang mix ka nun. Iyo. Oo, nakakain. May pwede nga, ay gusto mo video. Huwag mo video, nini. Huwag na lang, video. Alam mo pa ito ko, John. Ako kasi mga daw. Alam mo kaya, hindi ako dito ako. Bubunay ko ba ba? Hindi. Oo. Pupulat ako nga yun. Bako sa ba ganyan? Oo. Stop yun. Iyo. Ang lani. Shit. Hindi mag-itch. Ay, ang lang ko. Ano ba kayo? Yan. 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 Ano ba ba? Diyo, dinapong lang sa Diyo. Piso. Yes, na. Ay, tuloy. Ano, kaya na, mawag lang sa Diyo. Uy, ano yun yun? Uy! Today, just what we body. Sige. Tiga. Pag bisa na yun eh. Hindi ba? Sus, mura. Gusto mo yan. May na-drink. Ha? Parang makuha. Uy, may shadow ko. Dapat may tala dyan. Box na sa lang po. Kaya na ba yung ba? Ano yung video ba? Madali. Hindi, naganda. Dalaw to. Storage. Yung bakuhan, storage. Pala, oh. Wala kang light on. Kasi, front pa rin. Wag ba? Hindi na. Nakaon ako. Huwag na ako sa'yo. Pero na to. Hindi ko ba pipino? Diba? Oo. Murag mo na kulit ano, burger tayo. Sine, Nakakil. baby yun. Eko, ano, burger chicken. Parang match to. Pwede na. Ikaw mag-rank match. Wala. Yung ano ko yun. Ikaw mo. Bawad na naman si Zero. Bago pa na yun.
Ano? Kill you at the rate. Ah! Mura may ito pang reflection. Pag nasa mata mo kalaban na reflect mo din. Paano siya na yung magkano? Okay. Pangayos yung sinusunod. Platinum na bote. Ako yung gusto. Jeep, mura kung jeep pwede. Iyo pa sana ito si Jeep, hindi diyan nakapano. Sukulit ko ba siya? Hindi mo kata sa corruption. Corruption. Iyo pa sana si Jeep na makapano. Hindi mo, may tanugana. Bumuboda. Kasi, Hindi ako. Hello? Master ka, pumunta na. Yan, sige. Lang. Okay. Sige. Diba? Yan. Ayan, ayan. Rigid siya. Ano? Rigid ka ba? Ikaw kung paano ito? Siya naman, rigid. Puto, sa diri talaga yung kakito yan, nakakamumit talaga. Ano yung giti rigid? Isi mo. Dahil kung gamit ni Ruben. Uy! Alam mo, shit, Jay? Lugi? Bang, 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 bang. Uy! Okay, okay. Okay. Ano yung kanji? What's new? Hindi, ano, yan o. Yan o. Yan o, yan. Yan o. Aldaw. Ay, ano. Supil. Ano, ganit. Hindi. Ano yung pa? Ito, bagabosan ito. Uy, robot sinugin ko din. Siyo. Sige. Ayan, ikaw. Sige. Hello? Wala ba? Sige, gawin ako. Ano ang sisirin? Yun din ako sa kalaban ni Jolie. Iyo, ito ko lang galing. Upload. Hindi pa nag-talk sa atin. Wala kasi. Ano yun? Hindi pa nag-talk sa atin. Gana lang. Gusto ko malilipid na No, boost. ang kasa ko. Yun,
Kaya naman o, yun ang utak ko nga ay sa rin ang pero na rin. Kaya daw. Bumawa to. So yun o, yun. Gusto kaya pero buhay. Uy! Siya manungi, magkara yung mga yun. Pinapistol? Ay, gamit ko na nga ito. Mamas baga? Kung kadinaw pa ako pistol lang ba? Kung kadada ka na naman siya, tada na naman ito no. Wala, makapit mo balik ko rin eh. Ay, kumuha. Kaya ako kumuha. Tulungan ka lang siya ano bala. Pag nakalo na ito, bawa. Nasa ikot eh. Kahit kung pag buwaso ka na, minapula ba? Ulo ko doon ako dito din. Igagamit kang mga ano, staff. Tapos, wala yun. Nag-gym ka ba dyan? Ano? Kaya lang nalagawa lang ako sa sige daw at ginagawa. Nasabi ko eh. Ano daw? Ito, may tiris ng bawa. Wala yun. Siyempre, may mga kailan sa mga ko. Ito na yun. Ayun mga sabi ko. Ano?
Ito na ka. Dati nito sa iyo. Yung ito po sa mga pa. Si Mumbai. Iyo. Hindi pa ready ka. Papa, Ito mo pa ito. Mumbai. Bomba sa naginalan ko. Hindi siya kailangan. Dangal. Kung pusiko. Bahayan. Uy, yan na pala. Hindi, pero. Lolo yun, no? Ah, yan ko. Diba? Yun na. Meron ba naman sa ano mo? Siya, diba? Bahayan. Nakapalagupa. ala ko. Bomba sa naginalan ko. Kung siya ka na, eh. La! Hindi, siya. No? Bomba sa naginalan ko. Oh, yeah. Gusto ko sa naginalan ko. Pero may salita ng kumpatol. Wala ko yung nagamit. Itong kumpa, alis ko kasi din, ano nga siya, Lumalabas yung naginalan. nagsasabi, hindi ba rin kinalaman? Ay, Kung para bawasan na ito. Sige ito. Sabo. eh, tinuro mo na po. Ito kasi kinalaman, eh. Parang pagkakuha na kayo. Sus. Opo. Mamay, kayo kayo na. Ito nang ba ako? Ay, ito po. Ito pwede. Pwede kapag yung anong tulog. Ano na tape? Ano na tape? Ay,
Bakit? Siguro po kay Kamistra, Ganda. pag pinaraman ka sila to, o ano siya, ay katarala, ano, na pinaraman sila to, paano, hindi ba? Siyempre, ano, gatag, ano, Gatapo. siyempre sila ko, ano, pag nang ma-extra niya, Pero ano ito din? Sega, Rupia din. Sega dito? ano, Hindi mo gusto yun. Hindi. Ano ka lang ulit sila? tama, Pwede ba ba? first labor set, ano, 26. Eh? Kuda si Gio. Uy, may swalo na. Yung bubo ng gana ka. Ano pa kamo? Yung ano na ako.